kayo pangkasal. Kasi mahirap pag tumatagal ang relasyon na tetempt kayong mag-premarital sex din. Kasi mga best friend, ang pagmamahal, hindi yan emotional lang, physical din yan. Kasi gusto mo express yung love mo, di ba? Lalo na yung mga lalaki, ma-physical yan. Kaya naman mga best friend, yan ang lagi kong payo sa inyo. Dapat pag sumugod kayo, talagang sobrang ready na kayo. Emotionally, intellectually, spiritually, lahat ng aspeto ng buhay nyo, best friend, para hindi kayo magkamali dahil mahirap madurog ang puso dahil sa nagmahal ka ng maling tao, di ba? Mga best friend, kaya yan po, narinig nga po natin ang dalawa nating best friends at ang ating mga callers sa mga nag-advise. Balbalag salamat and sikay na amin sa pangarot na suporta nyo dito sa programang Icon Fashions. At nagkaranigan nga po tayo dito sa Icon Fashions. Maraming salamat mga kapuyaters. Mabuhay! I love you all! Puyat pa more because sleep is for the weak! Hindi, charot lang. Salamat sa pagtambay-tambay kasama ako Masarap naman talaga tumambay pag maganggana ang kaakbay. Ingat sa pag-uwi o sa pag-duty mo, best friend. Sa mga patulog na, ingat po sa pagtulog dahil mamaya kagatin si kayo. Kaya utot, Kaya ingat nako at saka para iwas sa mga daga-daga ganyan na lagi maglinis sa mga best friend dahil ngayon Saturday is a general cleaning day. Laba-laba, linis-linis, kuskus-kuskus, walis-walis, agiw-agiw, 'di ba? I mean yung mag-aagiw ka ng ano ba to, ng mga alikabok, tatanggalin mo, ganon. Kaya ingat po, nako, pagpalain tayo sa darating na buong isang linggo ng magandang pakikitungo sa kapwa, At mga best friend, mamaya magkakarinigan nga tayo. Ngayon nga, di ba, alauna na, mamayang alas 6 po ng umaga, magdamagan, ay kasama nyo pa rin po ako. 6 a.m. po hanggang 10 a.m. Ako po makakasama nyo mamaya KZ Sandala na para sa ating Ayat Tips. Mamaya na po yan at sa Lunes po muli Icon Fashions sa 9 p.m. to 1 a.m. po yan. Kaya mga kapuyaters, matulog na tayo. Ikaw ay tumutok mga best friends sa programang ginawa para sa iyo, ang programang makikinig at tutulong at dadamay sa iyo, ang programang Icon Fashions. Magbabalik ang programang Icon Fashions pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. Sometimes I wonder about the look in your eyes when I'm standing beside you. There's a fever burning deep inside. Is there another in your memory? Do you think of that someone when you hear that special melody? I always stop and think of you, especially when the words of the love song touch the very heart of me. There'll be sad songs to make you cry. Love songs often do. They can touch the heart of someone new, saying I love you. I often wonder how it could be, you loving me, two hearts in perfect harmony. I'll count the hours until that day a rhapsody plays, a melody for you and me, until the moment that you give your love to me. You're the one I care for, the one that I would wait for. There'll be sad songs to
Pag-ibig mo, lahat ay nagbago na.